Kung naghahanap ka ng paraan upang maging maganda at makinis ang iyong balat, heto nga ang simpleng paraan para na rin sa mga linya at kulubot, lalo na rin sa ating balat. Kumuha lamang din ako ng pinakasaging. Pagkatapos, 2 slice lang po ng saging ang kakailanganin natin. Kahit pahinog na hinog, pinaglumaan yan na ayaw mo nang kainin na ba'y pwedeng-pwede to. Nagbibigay ganda lalo sa kutis. Mano-mano nga lang din itong dinurog-durog ko po. Katapos, naglagay ako dito ng kape. 1 teaspoon lang din po ang paglagay. At sa pinagsama-sama natin, halu-haluin itong mabuti. Napakasimple, abot kaya at napakaganda lalo sa balat. Higit sa lahat, tumutulong na rin tong mapabuti ang ating balat, lalo na rin sa mga itsura kasama na rin ang pagkaroon ng kulubot. Gaya na lang din ng mga dryness o yung hindi nating gusto lalo sa kutis. Pagkatapos, naglagay rin ako dito ng almond oil. At idinirekta ko na rin idinarap dito, 3 drop ay pwedeng-pwede na rin po yan. Napakaganda rin talaga ang dala ng almond oil dahil nagpapaganda rin to lalo sa kutis na tumutulong sa peklat man yan stretch mark. At ang kagandahan dala nakakatulong lalo na rin sa mga dark spot. Dahil na rin sa natural nitong paraan, lalo na rin napapaganda ang itsura lalo sa kutis. Dahil tumutulong siyang bawasan yung pangingitim man yan sa ating kutis. Idirekta nga lang tong idampi, imas sa ating mukha kasama bandang leeg, ibabad lamang ito ng 15 to 20 minutes. Kahit pa nga pang araw-araw ay maigi rin to. At heto nga po ay nakadepende pa rin po sa araw natin. Kahit pa 2 beses, 3 beses ay pwede natin tong ulit-ulitin. Para na rin ibalik sa moisture at napakadaming nutrients nito dahil na rin sa dala ng saging. At heto nga ang simple, kung naghahanap ka rin talaga ng simpleng paraan para maging makinis ang iyong balat, heto nga ang ating ginawa. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.